Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Good morning guys! Kumusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay. Lalabas tayo, punta tayo sa Yes Kabayan o sa Pinoy Shop kung saan doon tayo makakabili ng ating lulutuing pang merienda. Ang iluluto natin ay isang napakasarap na Pilipinong meriendang turon na ito ay espesyal. Kompleto ang ricado, may saging at merong langka. Yung langka guys, nakalata lang siya kasi wala namang sariwang langka na hinog dito sa bansang Ireland. Kaya yung nakalata ang gagamitin natin. Thank you guys! Hope na mag-i-enjoy kayo at sana lagi tayong gabayan ni God. Lahat, nandito tayo sa kusina at alam na natin pag si nanay ng tahanan nasa kusina, busy magluluto para sa kanyang masayang pamilya. Darap hanggang lipatan dapat at darap. Na, ang akala mo mabubulok na, wag mong itatapon. Kasi yan, bubuksan mo siya, hinog na hinog sa loob. Ganyan na siya, oh. Ihiwain mo na siya ng pinong-pino. Hindi naman pinong gaano. Hindi naman gaano pino siya. Pero ganyan ang kakalabasan. Mga irog. Ayan. Tapos pag Ayun. Tapos, bili ka ng wrapper. Ganyanin mo na yung wrapper, oh. Para mabilis ang trabaho. Ganyan na yung wrapper. At mag-iingat. Oo. Tapos, dapat meron ka ng mantika din nakaredy. Ito. Oo, meron ka na din. Narap na. Masarap na lang ka, ihalo mo. Ay, nako, gustong gusto yan ng tao.
mabango na, masarap pa. Di habang ano mo na, nag-wrap na siya o narap na. Ganda on the way, cooking na. Mamaya pag nandito na yan, huwag masyadong malakas yung apoy kasi pag pinalakas ako yan, masunog. Tapos ayun na siya yung homemade natin na turon. Ito. Pwede na tayong magmerienda guys ng napakasarap na turon. Tamang tama, napagod na si darling ko na mag-garden, kaya tatawagin ko na siya at magmerienda na napakasarap na turon at lutong napakasarap at sobrang ang bango-bango, ang sarap-sarap, at talaga naman pak na pak at swak na swak ang lasa. Tsak na magugustuhan ni Darling Lakay.